Oy! Basin di ay. Kita si Normi. Normi tang taga-tagong nga motovlogging ba nga siksi ba? Siksi! Agoy. Siksi! Agoy. Si Ma'am! Ma'am! Normi. Wow! Sana Ma'am Normi! Subukin mo, ha? Bakit wala ka pa? Hello mga ka-Storbot! Salamat kayo kay bisita ko ni Kuya Winston o ni Team Paloy. Wala kayo pagbabago. Wala kayo pagbabago ni. Walang iwanan. Walang iwanan. Kani mga grupo kani mga grupo nga small vlogger. Believe ko ani mga bataan eh. Ulan init da. Di ba? Ano yung mga tibay? Tinabangay ba? Tinabangay. Para sa tagumpay. Para sa tagumpay. Tinabangay para sa tagumpay. Oh, yes. Pailaila ko, Storbot, Winnie Badangit sa akong Facebook page, Storbot, Winnie Vlog sa akong YouTube channel, Nabunturan, Davao de Oro. Ako na po. Lagan. Ayaw palipag. Ayaw palipag. Storm. Ayaw palupig. Tulog kita magpailaila eh. Nanin siya. Kung naay girly mindset sa Mako Davao de Oro, naay Kuya J ng Mungkayo Davao de Oro, naay Storbot ng Nabunturan Davao de Oro, naapoy Kuya Winston ng Mungkayo Davao de Oro. Bitaw. Ikaw, Kuya. Team Paloy. At tangin ninyo ako ang wabot nga video ha. O makita ninyo katong inom ko isa kalapan sa Tanduay. Wow, grabe. Sanay siya. Kaming doa gipachali. Dili na to na ko. Atangi lang. Wow, salamat. Sige, ikaw, bro. Wala na. Ako na po. Wala na, ikaw na po. So, mo to, ako Facebook page kay Team Paloy, then YouTube channel Kois Dong Skin. So, unta, suportahan ninyo, no? Kay small vlogger naman Vlogger lokal ha? Vlogger lokal. Please like, subscribe, follow. Di ba? Malingaw mo ni mga tawanan. Di ba? Ayaw po ninyo kalimte si Storbot. Amo ni team. Daghang pamigimon para sa inyo ha. Malipay mo. Katunay, nabugan o guyab, na mga problema ginagmay. Makita ninyo daghang may content mo. Tulong mi Pagkatawa mi sa inyo, para sa inyo ha. para sa inyo ha. Malipay mo. Pag bubisita si Norme diri ba sa mo ha. Oy! Basin di ay. Kita si Normi. Norme tang taga-tagong nga motovlogging ba nga siksi ba? Siksi! Agoy. Siksi! Si Wala Ma'am! mo kayo Ma'am! Norme. Wow! Sana Ma'am Normi! Subukin mo, ha? Dito na kami sa Davao de Oro. Dito lang kami sa Davao de Oro. Salamat kayo, ha? Kay gibisita nyo ko rin duhaw ka mga talatala. Kuya Winston, salamat yung kayo ay paglubad. Salamat po. Team Paloy, salamat ay paglubad. Kami rin yung lubuha. O madungagan, mami. Lami pa yung kayo. Mas mayo. Dagan namin talatala. Tapo ko na itong mga talatala. Ano ko na to? Mangita pa tayo mga talatala. Isa to yung si Ma'am. Norme. Ma'am Norme. Basin di ay. Pasi magalaga din sa Davao de Oro na Bunturan. Kapita si Storbot. Kaya magtabi na. Ito siya dahil. Ay! Rider? Agoy! Pinakatibay na. Parit nyo na kita. Basta driver. Sweet lover. Bye-bye!